Hello guys, good morning. So this is Mikeelicious Vlogs, your one and only plus size Barbie. At ngayon, papunta kami ng Dasol, Tambobong para mag-swimming together with Mac family, yung ka-office nila mama, and then some of my families. So, kita-kits tayo later at mag-photoshoot kami mamaya na may makeup na camera at parot yung mga pinsan ko. So yan, see you! Kaya, ilan lang yan, huwag yung marami dyan, ha? Tatlo kaya? Bye-bye. Tagal naman ni kumaring. Uy, beach, Corvette. Bagal kasi na magmoto. Ito na yung view deck. Sobrang init na ma. Ang pangat na naman. Mainit na tayo. Ano nyo itong bagong ha? Ganda yan. Kaya. Bunsay. Hilo ako dito. Motion sickness kasi. Where is my sushi? Hi, Miss Keisha. So, how do you define Tambobong as a tourist? Wow! It's beautiful. However, the road is kind of curvy, kaya super hilo. Boarding is the key though. Yan, thank you. Binibining Bayambang. Guys, nandito tayo ngayon sa init. Nakikisama yung baka na ba yan? Sumilong lang ako kasi sila, Ate Keisha, ibang namin kasama, nagpo-photoshoot pa kasi bago lang din sila dito. So ako, ang init, di ko kaya yung init dito. Andun pa sila, wait lang, papakita ko sa inyo. Doon sila pumunta. Siguro ba andun naman sila? Kala nyo kinain na ako ng lupa. Tawa ka na, no? Feeling. Yes. Hi, Miss Keisha. Hi! Yan yung mga kasama ko mamaya maglalakad sa Crocodile Island. At isama ka sa frame, hindi ka kasabi. Yan. O, pack 1, 2, 3. Wait lang. 1, 2, 3. Yan. Kasama. Hello! Mag-subscribe, plug mo na yung channel. Subscribe to my channel. Magpa-upload ka na ulit. Kamusta ba? Ano ba nangyayari sa channel mo? Hindi na ako nag-upload, busy na sa seminary. Ay, wow. Oo nga, seminary yan siya. Pero ano pa rin yan? Nagpo-post pa rin ako. But, sinipag Ayan, subscribe kayo sa channel niya. I heard channel pala. Yung pronoun mo, ayusin mo. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, so we're here na sa Tambobong guys. Mamaya nga is mag-island hopping kami together with Mac family and sa mga friends ko. At
kakain, syempre hindi mawawala yun. Pero pagbaba namin mamaya, mag-prepare lang kami ng gamit, magluluto, and then kakain. So, doon na mag-start yung ating adventure sa island hopping. Ang target place namin is Crocodile Island, tapos sa Kupaw-Kupaw. Yung Culibre Island namin guys is hindi pa sure. Pero ewan lang namin, kukulitin siguro namin sila Ma'am Jo. Pero maganda doon. Little Boracay siya dito sa Tambobong. Yan, see you later guys! We've just arrived! Dito tayo sa bahay ng tita ko ngayon. At, ayan, hinihintay natin sila. Ito sila Ate Ken. Ito si Kumaring Ken. Yan. Yes, the light ka, Mami. Yan, yan. Kumaring Ken. Vacation mode. Charot, vacation mode. Always hay, kasi mga Jennifer hay. So tamang kape-kape lang muna before anything else. Before niya akong paglaruan ulit. Tatawag na ng nawawalang bata. Hey! May TikTok tayo mamaya, Ethan. Ethan ah! Wow, ang sweet naman. Sana all. Uy, galingan nyo. Tayo, saan ako sabay mo? Hindi ako pupunta. Setan. Hi, B! Ang setan, ma? Sana all. May tiga tali. Toing! Nagsasariling tali ako eh. Oy, paano magtanong? Ay, Po? kabilang ka dito. Andun yung isang bangka oh. Sabay-sabay na tayo doon. Doon na tayo magkikita. Sino ipapalit namin sa'yo? Nakabilang ka dito. Hindi ka bilang. Init man. Mikeelicious. Dad, Ka na. Isang milk tea. Wala kami ni Ate Marian dito sa bangka. Like legit. Kakapag-Victorial Tiger. Oo nga. Yung solo-solo. Yung singa Siargao. Gusto ko yung mga ganun. Kuya, pwede ba umupo dito? Charot. Dito sa akin namin. Uy, dito Ate Marian. Ayun na, nabasa na yung shorts ko. Sorry na. Kailangan acrobat ka dito. Please. Dalawa lang kaya ito? Dito ka. Oh my God! Go ma, kaya mo yan. Ang dami nyo kasi doon, like legit. Parang hindi makakaalis. Hindi pa nga nalambo. Nalalabas lang. Okay na din. At least nabinyagan na. Bilisan mo Kentoshi Vlogs. Yan. Dito, dito ka na. Halika. Saan ba kami? Busing. Doon kuya. Dala-dalawa po. Walang. Ay, dito po banda. Dito po. Dala-dala po. Hindi ka na, Tan. Dito ka na, Tan. Inaibig ka din doon sa kabila. Maingay kasi. Bakit ganun sila? Iniibig tayo. Dito ka sa kabila. Ano saan tayo? Wala ka bang ano ng phone? Dito po. Ha? Ilan ba dun dapat? Kuya? Hindi, dala-dala. Walang Feeling papugi ng papugi. Hindi, ilan pwede dun? Ah. Saan? Brush lang hair. Dito na lang po. Ah. Siya tanghat. Hindi ko Diyan mo. na lang kami.
Balat ko! Saan ka makawak yan, eh? Wait lang, mag-selfie ka ba? Ethan, say hi! Kinabahan ka ba sa malalaking alon? Konti lang. Sakto lang. Tapos natinag yung phone ko eh. Yun, naulaw. Nagyang pati ang cake. Island hop, island hop. Hey. Sabi ko pag malapit na tayo, video ko eh. Uy. Touchdown Cebu. Kuha ko ng shell dito. Ah, dali. Nalalaglag yung pants ko eh. 1, 2, 3. Woo! Ate ako din, ganun din. Oh, game. Oh. Nababahinga. We're here. Hi! Take over na Ate Marian yung vlog. Yan. No, I can't. Mala. Pag hindi po kayo pumunta doon, hindi niya po nakikita ang pangit ako. Ng Pangasinan. What's up, yos? Nandito si ano. At ite-take over ko muna yung vlog niya. For mga 3 minutes lang siguro. Ewan ko. So ganun, nandito kami sa Calibra Islands. At medyo mainit. Ay, hindi pala medyo, sobra talaga. At eto, nag-enjoy lang kami. Yan, ay gagi, rap homies. Nandito na po kami sa Calibra Islands at nagpipicture na sila lahat pero Walang adjustan ng liwanag ah. pero tara let's go tara. Lalagyan ko to ng onting time lapse dahil sobrang init. Kailangan na natin. Pasensya na, magulang camera. Alam niya naman, kahit sa YouTube channel ko ganito. Yan. So naka-rush guard po kami. Syempre para protektado. At gusto ko lang ipakita yung mga rock formation na astig. Saan tayo? Gatan na. Ano?
Bato-bato ang sasabi mo. Yan. Mamaya magsiswimming kami. Eh syempre, tatry muna namin mag-picture-picture kahit sobrang init. At, ayan sila. Tamang picture lang. So, try ko na din mag-picture. Sige, wait lang. Ayan guys, so nagsushoot lang sila. Nagpi-pictorial. Ako hindi na ako nagpi-pictorial kasi sobrang init. Puntahan natin sila. Namimintig yung pa ako. Kachat ko kasi yung bebe ko kanina. Alam mo naman, bebe time. Tapos na kuya. Ang bilis nyo naman nag-shoot. Andun pa sila, Fish. Ayan, sila yung mga kasama ko. Pasensya na medyo madilim ako against the light kasi narinig yung hampas ng alon yan. Pang thumbnail. Ayan, puntahan natin sila. Photographer goes to Miss Kisha. Balik na kami guys dun sa una namin, sa resort namin. Tapos, mas update ko lang kasi nakakatakot yung alon, papakita ko sa inyo ah. Yung Yung pa ako yung umiinom mo. lakas pa yung alon dyan kanina dun sa loob. Loob! Dun sa dagat pala. Saan pa tayo pupunta? Magka-Crocodile Island po kayo. Hi Ma'am Jo! Vlog po. Vlog upload sa YouTube. May sasabihin ako. May sasabihin ako. Hello guys, so ayun na. It's already evening. Napansin nyo yan, nangitim yung mukha ko kasi nag-swimming kami kanina. Tapos nag-island hopping kami. Yan, nangitim. Medyo namula yung mukha ko. Ayan yung cottage. Ay, maliwanag. Yan yung cottage namin. Ito yung isa. Ayan. So, ito yung tsura ng ito yung tsura ng dagat kapag gabi na. Talaga? Yes? Say hi to my vloggeries. Hi! Ayan, mag-hi kayo. Wait, mag-hi naman kayo. Hi! Ito yung nanay ko, oh, Serena. Feeling Serena siya. Ako ang tunay na sir. Ayun, oh, ang ganda ng cottage nila dito. Yung may mga pa-Christmas lights. Trip mo lang. Pero gusto niya, kasi hindi mo maiwan. Ayan, mga kasama namin yung nagiinom. Nakapak, naka-swimsuit. Ang ganda nito. Dito. Okay guys, mag-swimming muna tayo. Mag-swimming muna tayo guys. Sulitin natin ang ating vacation. At sulitin natin ang sunog nating fest. Wait, try ko mag-video. Ako lang to. Hello, good morning guys. Sunog na mukha oh. Ko Lord. Naantok pa ako. Hindi muna ako mag-vlog. Charot. Kagabi hindi ako nakapag-vlog kasi yung mga pinsan ko nag-inuman kami. Tapos nag-swimming.
after ng MCL kagabi, natalo kami sa MCL. Pinag-Balmon nila ako, hindi ako marunong mag-Balmon, Diyos ko. So, yun na nga, no. Yan na lang, guys. Brother, pag entrance sa simbahan. Siga. Hey vlog, welcome back to my guys. What's up guys? So andito kami sa Infanta ngayon at this is our last day. Uuwi na rin kami mamaya after kumuha ng isda. Andiyan na yung mga kasama namin. So, siguro yun na lang for my vlog today. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye guys! Hope you enjoy the video. Thank you! Mga pinsan kong kumuha ng isda. What's up? Kanino? Bukas! Lakad yan! Gago ka doon! Ay, hindi pa! Alis na naman kami. Oy! Isda hunter ah! Mga isda hunter! No,